Bayan naman po ng Bacnotan, La Union, idineklarang ASF free na. Para sa detalye kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Malaya na sa sakit ng African Swine Fever ang buong bayan ng Bacnotan, La Union batay sa opisyal na talaan ng Department of Agriculture Regional Field Office 1. Dahil dito nasa ilalim na ng pink zone status ang buong bayan o buffer zone na malapit sa mga lugar na may positibong kaso ng African Swine Fever. Nangangahulugan ito na patuloy pa rin ang pagpapatupad ng umiiral na biosecurity measures at mahigpit na surveillance upang maiwasan ang pagbabalik ng sakit. Positibo ang lokal na pamalaan sa pagbuti pa ng kabuhayan ng hog raisers sa bayan at tiniyak ang kaligtasan ng mga produktong baboy na ibinibenta sa mga pampublikong pamilihan. Matatandaan na kabilang ang Bacnotan sa mga bayan sa La Union na tinukoy na nasa ilalim ng red zone dahil sa positibong kaso ng ASF noong 2024. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.